Oh, ang mahihain kong mga kapatid. Yan, na nagtago doon sa sulo. Si Bebe nakita. Nakita ka naman! Nakita ka! Oh, Shara ka dali, Bebe. Ayoko po na. Kaya! Diyos. So ayun po mga kakwela, good morning po sa ating lahat. At ayan, kakagising ko lang. Siyempre, anong oras na ba? Ang oras natin ay magto-12 na, kaya kailangan ko na magluto. So magluluto tayo ngayon ng kamote, yan, baging, na hinaluan ng kinurot-kurot na tinapa. Tapos lagyan natin ng piniritong galunggong. So yun din po pala, pupunta rin pala ako kay nanay kasi may blessing na naman na dumating kay nanay. At i-vlog natin yung buong araw ko ngayon. So tara, luto muna. Ano po ang ating mga ingredients. Yan. So para sa ating pananghalian. At prito ang galunggong para partner sa sabaw sa kamoteng baging. Ay, come on, hi! Come on, shout out! Come on, shout out! Come on, shout out! Oy, out! Ayaw! Out! Ayaw! So yan mga kabiyaya. Luto na natin itong pangsabaw natin. Ito na nga po pala yung prito. Ang prito na hindi sunog. Ising na ba? Sorry na, princess. Tess. Sorry na. Yan. At ito, muna natin ng bawang. Lakas naman po yan. Bilis mo to matusta. Purito kasi namin to dito mga kami nila dito hostel, yung may bango, yung prito tapos may sabaw. Hilig talaga namin sa pagkain yun. May prito tapos may sabaw para ganado yung pagkain. Medyo lagay na natin itong Hindi na natin yan. Tinapa para may lasa yung gulay. Hindi ito masyadong hindi ito masyadong tawag dito. Hindi masyadong makolesterol. Tama ba? Parang nabulol ako dun Pause mo nga muna ito. Ayan. Wala masyadong mantika. Para hindi siya masyadong brown lang natin yung sibuyas. Itong tinapa pala may ko to para kasi siyempre may mga bata kaming kasama para pag umigot na sa bawalan ko. So lagyan na natin to. Ang talbos ng kamote. Alright. Okay. Yan po talaga magluto. May kasamang pagdadabog. Kaya kung ako sa inyo, pag ako naging bisita nyo sa bahay, huwag nyo akong paglulutuin kasi ubos ang gamit nyo. Alright. Yan natin ang tubig. Where's the food chill? Ito na lang. Pwede na to. Kita pa yung may wagon CR natin. Ganda nung background. Mamaya na pala. Kaya muna natin. Hindi na ako dyan. Ano siya? Umimpis. Wala ka lang sapato kung umuwi ako dyan. May nagana ng maaga. Aga-aga pa lang nagmamaritis na. Hindi sa labas. Narinig nyo naman. Yan po talaga gawain yan.
Umagang-umaga, nagmamarites na. Maintenance. Ha? Maintenance. Oo, maintenance niya na yan. Kung sa high blood ay kung sa high blood ay yan po yung gamot niya. Gamot chismis. Pag-usapan, may mga buhay at may mga buhay ng may buhay. Ayan. Yan po talaga sa panahon ngayon. Tingnan natin itong tubig. Chat kita mamaya, San. Chat na itong chat kita mamaya pag may latest na ulit. Chat kita mamaya pag may latest na ulit, ha? Kasi naubusan ako ngayon. Sinanghali ako ng gising. Lalate ako sa chismis. Alright. Mga kakuwela, yan na siya. Oh. Uy, sarap. Sarap. Nilagyan ko kung dalawang itlog para mas masarap siya lalo. Sarap. Tapos with burrito pa, oh. Sarap. Ako pala mga kakuwela, no? At may pinapaabot na pera. Bali, nagpadala siya ng 3,000. So, yung 500 daw kay nanay. Yan, kay from Ate M from UK. Yan, bigyan na natin kay nanay. Tuwa na naman to si nanay. At ako nga po pala si Mr. Blue. Yan. Naka-blue. Ako po, si Mr. Blue. Alright. At dahil naka-blue ako, kailangan ko rin tumapat sa kulay blue. Yan. Ano? Ay, tutuwa na naman to si nanay. May blessing na naman sa kanya. Tutuwa na naman to. Tinawag mo na? Nandun ka na, Tita Elby. Tawagin mo muna. Dali, siglit. Kaya tawag ko muna si nanay. Para kasi doon kasi may sounds kaya dito ako sa labas. Dito sa labas namin. Yan, Yan. At shoutout nga po pala dyan sa, sa buong Team Beehive. Team Bano, Team Bubuli, mga tropa natin dyan. At sa mga Trio Kuwela supporter, yan sa aming tatlo nila Ate Del, Nathan, amin lahat ng Trio Kuwela, yan sila Galerong Bicolano, Paring Jums Batusay, Oslek Gubara, Nathan Cute Vlog, Manuel Gubaron, yan. At ang yun? Yung timba na pinaglagay nyo ng Yan, nagbubunga nga po ang aking nanay. Yan. Ang timba na naman daw, hinahanap niya. Oo, nagsisimento daw sila. Yan. Takbo ka. Lalapin mo kasi dyan. Ba't mo sa kayo lalap? Yan ang aking bomb. Ha? Hindi ko alam. Sila ata. Oo. Yun. Ay. Si nanay. Yan na si nanay. Oh. Yan na si nanay. Kita niyo naman nanay. Oh. Sipag niyan. Nag-ano siya. Nagpa-plan siya dun sa kapitbahay. Para pang extra income na rin nila. Yan ang hinanay. Yan. Pulot mo. Nanay, ano ba pinagpupulot mo dyan? Huwag mo nang pulutin yan. Nanay talaga. Sobrang linis talaga ito sa loob. Nay! Ang nanay yan, nagdumi-dumi niyan eh. Nga ganyan dito si nanay. Pag nakakita ng mga kalat dito sa looban, dinadampot yan at tinatapon niya dun sa basurahan. Tapos kung may mga kalakal yan, iipon ni nanay. Halika dito, nay. Si nanay. Ba, masakit na naman ang tuhod ng lola ko. Ano? Ha? Saan galing? Saan galing? Nagtiklop ng damit. Tiklop ka ng damit? Para may kumita, para may pagkain. O ba't binilang kita kahapon ng Bigas? Bigas. Buwanan yun. Buwanan yun. Ang importante, gas, mantika, ulam. Ay tayo dyan, mo Oh, kakapusin ang kong binibili kong ulam, tumpok-tumpok, 50 pesos. So, patay tayo dyan, hindi kakayanin itong Hindi na kailangan pa yung mamahalin. Baboy, manok, mahal. Mahal. Kaya yung binibili Ito, ko, bawas ka rito na yun. ang binibili ko isda, yung Oo. tumpok. Lalagyan ko yun ng asin, tsaka testy boy, para masarap. Anong tasty boy? Yung sausawan, Chicken gravy? yung parang harina, Chicken... ano yun? Testy boy? O sa isda yun? Tasty boy. French fries yung... French fries. Paano laging French fry yun? Ay, yung ano yung harina para sa manok. O, ito nanay, pinapabigay ni Pero yung isda... Pinapabigay ni Ate Testy boy. Mape. Ha? Ate Mape. Sino yun? Basta Mape ng Hong Kong. Ngayon, pinapabigay Oh? sa'yo 500. Tigpa Ay, thank 500 you. tayo dyan. Tulong mo na to sa akin, ha? Nga, Ate Maraming Mape, maraming Ate Mape, salamat. Ate Mape.
Ate, Ate M from Hong Kong. Ate M. Ano, mape, ano? M lang, Ate M. Ate M! Oh, ako matanda. Nakita ko kitang Ate M. Thank you. Yan. Sa pagtulong mo sa akin. Babalik. Ito, utang na loob ko sa'yo. Babalik. Hanggang ako'y mawala din sa mundo. Yan na naman Hindi tayo. kita makakalimutan. Ayan na. Ayan na Susubaybayan sinasabi ko ko. kayo. Mga tumutulong sa akin. Yan na. Ang apo ko. Yan na. So, Ate Del, subaybayan kayo. Ate Del, babantayan mo rin. Dahil, oo, babantayan ko yan. Napaka, ano nang ginawa sa akin ni ni Del. Si Nathan. Si Nathan, si Del. Oh. Susubaybayan ko lahat ang mga tumutulong Si sa akin. Oslick. Ay, oo Oh, yan. Lamang ko yan eh. So, ha? Oh, pati ito, lamang ko, apo ko. Yan, laman. Ito, nagbigay sa akin ng Ayan na. buwan-buwan na bigas. Oo. Saka gatas ng anak ko may sakit na epilepsy. Na. Kaya sana, huwag magbabago tong apo ko. Siyempre. Nakakulay blue ako na yun. Ipagpatuloy niya ang gawain niyang mabuti. Alam na, Huwag siya tuloy-tuloy na yan. magdadala sa tukso. At iwasan yung konting inom. Hindi naman ako nag-iinom ah. Binisto ako. Sige, pumunta ako sila dito, Slick sa taas. Thank you, Em. Okay na. Sige na, alis na tayo. Saan? Okay na. Oo, Oo. Ito, nakabota ako. May tubig dun sa amin. Nakabota ako. Nakabota daw. Ay, akit ako doon sa taas. Wala ito, Slick. Ito. So, hindi ko pa tinatanggal tong mga, mga kakwela, mga kabiyaya. Hindi ko pa tinatanggal yung tukod kasi medyo bago-bago pa lang. Mga 14 days daw bago tanggalin. Yan o. Akatin natin sila dito, Slick. Tao po! Tao po! Tao po! Tao po! Asan? Tao po! Yan yung mama ko na nagbubunga nga ng timba. Tao po. Nakausap mo. Ha? Huwag tayo mo tumingin. Tingin ka naman. Nakausap mo. Isang smiley face naman yan. Nakausap mo din. Dito tayo kiblan, say. Say, isang smiley face naman yan, say. Ha? Blue ka. Kaya nga, ako si Mr. Blue. Nakita ko lahat ng suot ko kulay blue. Yan, dito sila Tito Oslick natutulog, oh. Kasi presko dito, presko. May nagbigay kay nanay, eh. Ha? Si Ate M from Hong Kong ng 500. Bale, nagpadala siyang 3,000. Tigpa pa 500. Sabihin mo kay nanay, hati kita ko kami. Ate kayo? Kami tito kasi hati daw kayo. Sige, sabihin natin. Nanay! Ano kaya sasabihin nito? Battery ko naman. Bad trip na. Bad trip na naman si nanay. Si nanay. Nanay! Where are you? Di ba kapag yung Jay? Where are you? Hati daw pala kay Tito Slick dyan, Nay. Yan, no? Hindi sila natutulog pag gabi. Presko kasi dito talaga. Kagabi. Hindi naman ako kasi. Hindi. Ulan, lakas ng ulan kagabi. Pero ano daw? Maganda daw dito yan. Ulan init. Tama yun sa sa Islam talaga. Walang init. Ulan init. Kaso nagbubutos siya, oh. Hindi, sa ano yun. Bagay, pag na tiles na to. Topping siya, topping. Tsaka humakbang-hakbang. Wala na kasing bakal yun. Oh. Hindi na humakbang-hakbang. Yan, kaunting tiyaga na lang. At tong week ata, masisimulan na yung pabahay project namin ni Tito Slick. Dun kay Tatay Imo. Magpapadala na ata si Tita, si Mami Melba. Yan. Kaya yan, thank you talaga, Mami. Hindi lang sa akin siya nag-share ng blessing sa mga isa rin sa tiga Tagig. Oo. Hoy, puntahan ko pala si Batusay. Naglalaba yun, nakita ko kanina sa live. Oo. Naglalaba si Batusay. Guluhin natin. Ngayon po, wala po si Kuya Abi doon, nagpa-inject daw kay Maymay. Kaya Maymay yung aso po yun, Hindi po tao yun. Yan, nagpa-inject daw kaya wala. Alis kasi kami, magbablog kasi kami ngayon. Charity vlog kami, siyempre wala pa akong service. Kaya nakikisakay lang muna ako. Kuya Abi. Or Batusay. Subscribe natin, Batusay Vlog. Alright. So pala, bago ko makalimutan, may shoutout sa papa ko na napaka-pogi. Sa mama ko na napakaganda, si Baby Pink TV, Charlene Pichante. At mama ko na si Claire TV na laging nagbubunga nga. Kaya shoutout sa inyo. I love you all. So yan, punta tayo dito na mama. Sa punta. Sasama ko yung dalawang, mapagupit kami. Hindi pagupit mo, wala pera. Yan, pagupit kami niyan, no. Oo,
Dalawang kulo. Natay ko lang si Toslek. Sabay-sabay na kami. Sino nagsa-sounds? Dito sila gumagawa rin sila dito sa bahay ng aking ina. Wow. Wow, ang mahihain kong mga kapatid. Yan, na nagtago doon sa sulok. Si Bebe nakita. Nakita ka naman! Nakita ka naman dyan! Kapatid kong pangalawa ho yan. Yan. Tayo sa taas. Ang ginagawa nun? Sino nandito? Tito Ray? Ah, Tito Ray. Ayun. Nagkukudkud. Hindi naman ganyan mag-bully. Hindi naman ganyan mag-bully ah. Bully agad kila. Nagtatakot ko ba tas bully agad? Oh? Ang nagmamadat-gat, inaano na lang yan. Tag dito, pinapahid. Tsaka ang tabang ng halo nyo. Rinig na rinig eh, oh. Ang tabang ng halo nyo para didikit siya sa simento. Tapang-tapangan nyo naman. Hindi yan didikit. Makinig kayo sa eksperto. Tignan nyo, ang ano ng halo, ang tabang, hindi yan didikit sa pader. Magtitipak yan, bahala kayo. Kailangan matapang pang palitada. Naghalo. Hindi makadikit yung semento. Dito tayo. Shout out! Ang kapatid kong ina. Shout out ka dali, bebe. Ayoko kuya. Kuya! Sakit dyan! Hello, shout out, bebe. Shout out ka muna. Gano'n ka muna. Hi. Hi po. Girl, hi. Hi po. Umahiyan to sa camera tong mga to. Di man lang kayo nagmana sa akin. Buti ba si Clarence, no? Hi. Ay! Tayo natin si Tostek. Magpapagupit kaming 3, 4. Ito lang ano dyan. Yan. Mahihayin talaga yung mga kapatid ko na yung sa camera. Ewan ko ba? Hindi nagmana ng kakapalan ng mukha sa akin. Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! Ito, dyan sila nagmana sa nanay ko. Takot sa camera. Ay! Takot sa camera eh. Uy! May Lazada! Sana all! Ano yan? Ayaw nyo magpakita sa camera, tapos sa akin kayo mangungutang? Yung damit namin nasa... Ay, 700. Yaman ng nanay ko. Damit namin yan. Sana all. Wala akong pera dito. Mamaya ako bibigyan. Ba't mamaya pa? Damos, tayo magpakita sa camera, tapos sa akin mangungutang. Hay, naku po. Oh, Yes! na ano na naman ako, na-scam ako dito ng nanay ko. Mga damit namin to. Yan yung Kaya subscribe ko ka. Dito mo tayo sa loob at mga takot sila sa camera. Mukhang ulan na naman ah. Mukhang may bagyo ngayon sa Pinas ah. Akala ko ako yung bagyo dito eh. Kaya natin magpapagupit kami nila Tito Ostek at 2 kulokoy. Yan. Mamasa ako. Ha? Mamasa ako. Dahil medyo, yan o, nagmumukha na kaming katutubo. Nagkakapal na buhok namin eh. Kaya mapagupit kami sa Pure Gold. Oo. Barber. Ano mapagupit mo? Kalbo daw yan, koy-koy. Barber. Ha? Barber ah. Barber? Barber? Kalbo na lang kaya kalbo. Kalbo na lang kayo, kalbo. Kalbo. Ayoko. Ayoko. Ayoko makikita ko kasi later. Pagupit na kami. Kuwela, nagre-reklamo to, wala daw lasa yung pagkain niya pero ubos na. Wala daw lasa, marunong ka ha? Ikaw, tulala. Tulala ka ngayon ha? Wala lasa pero ubos. Paano yun, Clarence? Mamano mo na kay Bebang yan? Sa akin walang lasa eh. Kaya papagupit kami rito sa Pure Gold. Pwede to, tungit pa. Yan na, yung 2, gugupitan na sila. Toslik oh.
Kulit-kulit mo. So yan na mga kuwela, nagmukhang tao na tayo sa wakas. Yan. Sunod na si Koy Koy. Yan, dito kami nagpapagupit kila ano. Ano pangalan? Kalimutan ko. Ano na? AJ, yan. Jaden. Yan. Sige sa amin yan. Bali dito lagi kami nagpapagupit nila Tito Oslik. Si Tito Oslik nagturo sa akin dito. Yan sa mga tiga-pulo dyan. Dito na kayo. Sulit yung 100 pesos nyo. Diba? Oh. Kesa sa... Bala na kayo dyan. Sa Sir George Salon. Sir George. Sir George Salon. Yan. Ano rin dito? May pakulay buhok? Ano? Kulay lahat. Lahat andito na. Pwede tayo dito, no? Dito sa taas, sa second floor ng... third floor ng Pure Gold. Yan. Munisipyo ng Taguig. Yan. Punta lang kayo rito. Kung gusto nyo ipa-straight yung mga mukha nyo, pwede rin. Yan. Ay, Koy, kalbo. Kakalbuhin ko, yan. Kalbo ba gusto mo? Ang gaganda ng mga buhok, oh. Oo, step. Kaya naano ko dyan sa mga yan, eh. Sila ganyan yung buhok, eh. Sa'yo, wig. Kaya nga. It's not a game, it's a rich thing. Tapos na rin si Tito Slick, oh. Ito. Yung gilid. Yun, oh. Kabila. Hindi ka ito. Yun, oh. Oh, di ba? Ganda. Lupit maggupit dito. Yan, uwi na ho kami at iatid ko pa itong dalawang kapatid ko na makulit. O pala mga kabiyaya, mga kuwela, nakalimutan ko mag-outro kahapon. Ngayon na lang ulit. Yan at maraming salamat sa mga sumusuporta lahat dito sa aking video, sa amin lahat ng buong Trio Kuwela family. Yan, maraming salamat. At ngayon medyo, alam nyo naman, bumababa ang views natin, no? Kaya medyo madalang-dalang tayo nakakapag charity. Bukod sa, syempre, wala tayong mapagkunan din ng ng pang charity natin. Pero kapag meron naman dumarating, kaagad naman natin yan na ibinibigay dun sa mga kababayan natin. Pero tiyaga lang, darating din ulit yan sa magbaback to normal yung mga gawain natin, no? Yung daily vlog na charity vlog, charity work. Yan, maraming salamat at ingat kayo palagi and God bless. Shoutout sa lahat ng mga sumusuporta sa akin, sa buong Trio Kuwela family, at ingat kayo palagi. Yan. Bye-bye!